ga-open ang aton nga resort, ma'am? Ay! Good morning mga kabangbang! Long time no gala po tayo. And now, pupunta tayo ng San Joaquin together with our classmates. Passing by McDonald's to buy brewed coffee. Here's ate. Long time no see. Mamay! Oo eh. Wala ko dala. Itong isaw lang eh. Confirm mo, silid niya. Tulog na kuro. Ay, wala na ga. Reply. Tulog kami. Hey mga kabangbang! We are now here at Barangay Cholas. And if we turn right, dito, papunta na yung diretso Antique. Dito tayo sa baba on the coastal area to the left. Ayun! I'm so excited! Malapit na kita sa may DALINA Balai! Balai. So if you are coming from Iloilo, eto yon, yung road. Then, diretso. Merong maliit na, merong maliit na karatula dito. That is the way going to Antique. So pag nakita nyo dito sa corner, that's the karatula going to DALINA Balai. So, bye-bye! Alright, balikan natin din nanay. And that's my classmate! Si Sir Belicoy, hello sir! Upod ko man di. Diri kami sa DALINA, si Sir Yam, din ganin yung resort ni sir? Sa Uma Beach Resort. Uma Beach Resort. So kita na lang kita di. Buwas basi magtika-tika. Makita kay diri man lang mag-park si sir kay diri kami. Sige po! And we have here our car. Nandun na si Ma'am Maricar and my Nanay taking the photos. Beautiful. So, once we get inside, may ara kita nga logbook, no, to make sure nga safe kita nga mga guests. Tapo natin si Nay Dory. Hello, Nay. What time nag-open ang DALINA? Mga 6, pwede. 6 a.m. 5, ano. Tapos kung mag-day tour kita, ano oras ga sarado? 5 p.m. Then, good thing lang, kay may ara kita nga overnight, no? Yay! Ano oras ang check-out yung pag nag-overnight? Overnight, mga 12:30 o 11. 12:30 or 11, pwede na kita ka-check out. Yay! Sa mga kabangbang naton sa Iloilo City, si Nay Dory, diri lang gid gabantay sa aton nga gate. Alright! Quite steep, pero carry bells yung mga tuhod natin. Grabe no. Konting walk pa. Nauna na din nanay.
kagabi. Ah, how's the experience po? Okay naman. Kasi kahit medyo maulan kagabi, hindi naman ako nabasa. Yay! Sige mo! Daw sa din ka? Daw sa balay sa mga igurot bala na kuan. Yeah. Pero galing ang setting niya kuan lang. Bye-bye! Yeah. Ate, hindi ko na ta. Pero ari mo na dara sa bukid man. Meron kita nga apat ka cottages, glamping area, and ato gani kagina, dahil sir, naga patindog sila sang tent kagabi. Yay! We will change, we will swim, take some photos, and look at their sea art, so beautiful. And this is the walkway going to the beach. Nauna na sina Mother Earth kasi there's a fresh catch ng fish. So, bibili siya kung may magugustuhan siya doon. Tapos swimming, let's change! Naka-freshen up na kita. And now, the food is ready. May pabudong fight tayo. So, let's go down! Sir, pwede tayo mo picturean? Okay. Sir, ano nga sabi mo? Ano pa lang ako? College? College, Oh, college bang anak mo? Mukha ka! Hey, ma'am, college ma'am, no? Approve. Bye-bye! Wow! Juicy, juicy. Kita nyo man, o, diba, mga kabangbang? We are here again, o, sa DALINA Balay, sa Baybay, sa may San Joaquin. And we have here a budal fight setup. What, kita mo lang. Ang wala ka gusto ko na gana na magkaon, kundi nabubulol ako. What I like about here is, kamu bahala kung pila kamu kabilog sa group, kag pila inyong budget, then they will prepare the food for you, no? So, ari na nga to, native chicken, balaan mo ginagawa ko. Saka daw si nanay ko daw, native chicken, no, nga gin-prepare for us. Kag nakita nyo man, it's very juicy, kag mahumok siya. Usually, di ba, pag native chicken, matiga, pero ini, kita nyo man, no, namit! Hindi siya exage, namit din man siya. Pag namit siya kay native chicken, kag hindi siya matiga. Amo gina ako na-appreciate. And, kita nyo man kagina, we got freshly catch nga fish. As you could see, kagina, nato no, si nanay also bought some freshly catch nga fish sa dalom lang gilid sa aton sa Baybay area. And let's taste it! Basta wala akong gambal, namit na. Ano gani mo favorite, Nay? Ano gani mo favorite, Nay? Manok nga may katumbal. Manok na may katumbal. Ang favorite ni nanay, ang soup of the day natin, be?
Kagina pagkaon na nanay, mainit-init pa kay tungod na dugay. Anta ka makeup kung hindi na siya mainit pero namit lapon. Perfect to complement all the protein. So may ara kita nga veggie papaya. Veggie papaya. And the seafood. Kag native chicken pa. Ang aton nga gingamit. Of course, hindi giniya madula ya sa aton nga menu no, ang adobo nga chicken, nga chicken, nga chicken. Every Filipino loves adobo and let's see if I will love DALINA's adobo. Chicken pa lang yun, pero balaan nyo man. I'm a saucy girl, so lang taon-taong namin kailangan sabaw ng adobo. Kaya, rice with a sabaw of adobo. Ato bragin sa approve kay Miss B. So there you go. I will finish my food. Once again, I'm inviting everyone of you, mga kabangbang, kunda sa Iloilo, ang mga friends na tunda sa Capiz, ang mga na-meet ko sa Antique, lapit lang gidi sa inyo. Kag syempre from our Aklan area and all around the Philippines. Once you visit Iloilo, you could always come here at DALINA Balai sa Baybay, diri lang gid sa San Joaquin. Kung magkadto ka mo sa Cholas area, ang right side that's going up to Hampik, going left kita dire pakadto sa Anini. Before kita dira makaabot sa assemblage, may likuan kita di pa left side. Dira na ang DALINA Balay. So there you go. Tapuson ko anay ang ako nga lechon manok kag syempre nga aton nga manamit-namit nga fresh nga fish bago lang gyud na catch dira sa aton nga Baybay. Kag karon sa gabi pagpuli namon, lutuan mo ko ni nanay isang bago namon binakal kagina. Na! Okay, nay. Alright! Tipos-tipos lang nanay ko. Busog na siya kuno. There you go! Thank you for watching! See you on my next vlog. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimding. Ruby Inspired!